Ah, Kapayapaan tamo po. Banalay kami, pasibaya po ang ining abak. Iras na naman po yung kiking pamanya bang mag-aral kami. Kimbiyan na ng eskwelaan. Sana po ginutulutan mo ang ining abak ay di nga manong miyapsye. Makanyala sa pong mitatakaring kiking puso ang po ang pamisip bang kanita. Makanyang kiro kung mayaring magkamali karing banal mong kaburian. Ikpaangin nga ba kay ti, sa narugutulutan mo yung balang metong kaya kami dyan makaya pong ganap. Asikanan, ampong persa, kabiyasnan, pamanalastas karing kaya kang kawutusan. Pasalamat kaya po king lugod mo kaya kami ngayon mo abakay ti, miras kaya pong kapayapan kaya ni sentro ng iting pepanwanan mo sa narugo Diyos ko. Makanya makaya pong bukluran, kaya tang mapali mong lungod ban kanita, makanyang kirugong misasang metong ampong mikakalaguting balang metong at metong kaya kami. Ginoo, sana po tulutan mo ngayon nga ba kayo iti. Nung ninuman sargo kaya kami ngayon nga timbilbita pananda mo problema Diyos ko, sana rago. Makanya mong baklasan iti bang kanita, ingkasang kanan po karing kikeng balang sarili, paya po maliyaring manatili. Diyos ko, manyam kaya pong bendesyonan kitang mapali mong lugod, ban kanita, makanyang kirugong maliyaring misasad kitang banta na pa ka rin. Ginoo, tulutan mo sana po ng oras sa iti, ang timurin, din kaya kaming piling kapatad. Pinili mo ka rin dakal, makanya may sapong nga ibaten, yung kayang sarili, yung nga baka iti karing banal ng tungkulan, kaya ka, ban kanita Diyos ko, itang makanya norong ibalita kaya kami retang masantiming gawan, pasulong naning kaya kasal pantayanan. Igpangin nga baka iti, yung gana po ginuring kaya pengaring mapilampa, at yung yan so si bebe kung kekeng pa magsimula Diyos ko, pasikanangan mo pa, diyan mo pa pong makabambi at yung sikanan ban kanita, makanyang dalanan pong agawa ni Banal dan tungkulang kaya kagino. Ang gana po ginuri ni kekeng kapatad, at yung kaya ni balening ampunan, ang gana po ginuri nga siya rin sa ladang bale-bale Diyos ko, makanya mo sapong lunusan, katangarilang kabilyan, makanya mo sapong pakayapan ban kanita, makanyang dalanan pong agawa, din Banal dan tungkulang kaya kagino. Ang gana po ginurat ang kekeng kapatad, ay may katagon ngayon nga bakaitik, kekeng pamanyang bakya ka, Diyos ko, makanya mo sapong kalbitan ting karyalang panandam manyan do sa pong itakbang ting karyalang bitis ban kanita manyan kaya gumisasang metong makisabing mayap kaya kagino. Ang gana po ginuret ang kekeng kapatad. At yun ukariman pong ginutsok yung miyalwang bansa Diyos ko. Pagpanalangin mila naman po kaya kagino sa narago Diyos ko. Makanya mula naman pong buklurin kitang mapali yung lugod. Bahan kanita ginu, karinga do bukas. Makanya dala ng pong agawa ng banal daw tungkulan kaya kayo ipaila mo po. Ito rin kaya nasamo pong karalungan kaya kangin nga ba kayo sa narago tanggapan mula. Tanggapan na naman po ginoon yung balang metong kaya kami tang limang pong pamipalay sa pong magaring kaya bemi mayabat ng ining ang gamang po king wakas. Siya nasa po. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.
pusong malinis at banal. Pino't kanito ang Diyos sakit iyon. Ing kalam ng wagas ning Diyos ke kayo ya sablang deson kelob ning iglesia nagkapilit kayo bon ketika munta king boko yung damdam Diyos ding amano na kasal po ang tayanan king po ngayawas yo king aldawat bengi wagogogol kayo karing ko apagalon tatak nang kayo wapin gawan yulo ding burining Ginoo banitang kanwanan bukas na bong naniya ngening pa'y pagal ko bon maminto kayo manatili ko sa ang gaman king mangga hawos yung kayawos panyapilian yula wapin manin tune ing Diyos kaya kayo wapin mo anin tune koreting maminto kingaldo at bengi Diyos manin tune kareto ng tune o kaya mo minto ponatilian Yasa karing sarili yo king kulayet ning Diyos makiramdam kayo bangin ako aluban ning miyay liwang tukso linisan yung ganap dating sarili yo ngananing
nangan so bolen ko nga tiyo ing tune minokit king lagi uning gino lowen yot umasdan no pon king minuno ot o kayo bere ing gino kanito dapat dating dakal peni walanda manuanan ko ngeni mutiyang tolasamba ong giyang yeyekit king lupat lupayo ing ginong maestro kakalingwan niyo dapat meniwala laring sarili yo at sinalpan tayo king lagi uning gino wapining kanwanan ke kayo at yuya wapining ligaya bukas kamtan yulo nangayula painan sa blading puso pa king burina ning Dios tunegawasana uling king panahon matwadeng atiyo paintunan nanala ning Dios king babo retang hanggang tune sa sambang atiyo ampong tala dapat king burining gelo mi papa nalangin yang balong katawo mi papa matawat nung ating salayo lakoyeng inggitan king pamanwalayo nuneng tunelugod yasoyeng mabatiyo sablang manungkulan o ni daramdam way paliyosa ding kasoarilinan karing pomanyapot banal yung tungkulan ko sa namili ikayo ikongan noon para ko sanang dapat ngan ko ring tungkulan yu mi babata ko ngan ken nako binili ning dia sa miglalang wapin ken ko mate ke kayong tondanan pinili ing Dios king babo no neyang memili king pangayawas yo sablang dison salamat ke kayo miyabe ko sa karing pamaminto wa manunging subok at yuyake kayo bakit yapin
matibe kayo at elo matibag ding pamanwalayo king buri naning Diyos wamo kiabe kayo eko sa makiabe king buri ning yato none makiabe ko king kalam ning Gino elingas ngasan laring sariliyo nuneng kapayapan wamo kiabe kayo deng demot kong suyo o binye ke kayo kakong kayanakan deng tauleng amano eyo sa nalalong tamad ding puso yo nuneyag kataniyo sablong kaya beyo ken ako telaga ning Diyos king kayariyoan lokwan yung yato kakong kalagoran bakong masilo bukas al dadatang nyain ke kong tungkulan ke kayulong daptan salamat salamat king pangayat yuyu dakala salamat king pamamintuyo wapin pasiknangan yading sariliyo king kalam naning Diyos at paragulan yu o Diyos king bendesyon lalago nop kuya mitatal nanan ko sablang talasamba nung ating mimino pasik nangan yuya Santa Veronica paitas na kubanwa Dakal po nga dakal salamat muna po kitang kikatamong meto nga Diyos anong makananong pasibayo po ing tinipo na nakatahan naman kening banala lugal bang makanyantaya pong puriyan ang pong pasalamatan ing kikatamong Gino dapat ing banal memeya pong antimong pamati sabi napin, wanya po'ing makipusong malinis at banal, uli po'ing kakatamong pakiutusan, yapin po'ing kakatamong Ginong Diyos. Sabi na, kaya naman po kano makiagum, king kalingas-ngasan, uling tutuya pong mapayapa, ing burina ning kakatamong Gino. Kalupa na po king kakatamong pangayat yungeni, manibat king pamaglako tamo karing kakatamong bale, makanyan tane pong dadalaing kapayapan, ang gana po king miras tamo kening kakatamong banal alugal, payapa tamo po kagumna nitang ating metong alugod king kakatamong puso. Anya, manano po ing anak na ning Diyos. Nepo, ala na pong muna uling ing kapayapan alang patugot siya po yung datang kaya katamo. Sabi napin, potang ating tamong takot kaya, nepo, ing sablang bagi,
maging mayan kaya katamo niya. Sana po itamo pong mikakapatid king kaya katamong kasalpantayanan na iti. Meto nga pamagaral bubuklat na kaya katamong yaning kayaldawan, king meto nga tema, nung kaya pong milabas espiritista, be proud to be a espiritista nga hanapin, ngayon po, o ini po yung masanting nga temang iapagda kaya katamo rin kaya katang kapatad. Huwag magpabigat sa pananampalataya. Kaya tamo po kano magpabayat, king kaya katamong kapanwalan o pamaniwala. Po, nya sana po king oras sa ini, din kaya katamong puso ang pong kaisipan, makanyang tala pong itapat, ang pong isadya, uling ding kabyasnan, tutula pong mataling aga, ding aman, nung makananong basandala kaya katamo rin kapatad, kailangan po ing isadya tayo yung kaya katamong sarili mo naman, itamong tala pakirandam. Yan po rin kaya katamong kapatad ang mga hintang at tsula po. Data po nga nakamaintang magkanta, tsula po. Mag-aral na po. Mag-aral na po. Renin na mo pong kaya katamong kapatad pa mong the original choir.
Abay po sablang kayabot ko, king may nga Diyos. Ingalanggang papuri ang pong kapasalamatan. King uli na po ning badyan ng diye kay katamo. Na king anggaman ngayon panahon. Makanyang tamong magkapilit. Tutupi ang pong bisang maminto ka rin burina. Nakit ang ating katapatan. Sabi na ning Espiritu nandin, panuntunano nin Diyos etang tuni talasamba. Yapin po itamo ngayon nga baka iti, nabalo ko. Tatalaga atala rin kaya katang sarili, bata mong sumuyo, kaya nga pong gino. Yung kaya katang mong pong pamagaral ngayon nga baka iti, ane po kasanting. Makayukulyangan kay katamong talasamba. Huwag magpabigat sa pananampalataya. Eta kanu maging pabayat king kay katamong kapaniwalan. King makananong bagi. Bayo ko po sunduring kana kung amano, ating ko pong basan king Ebanghelyo, pankanita, karagdagan. Di taklamo po rin kana ko, o rin nandin po kakarag ko salo, naisipan ko adwa kami mong speaker, o nandintang niya po paring weng. May kasandalan kami. Kini pong Jeremias 17:24. Mapulala pong bagyarin ka na akong last night. Awa. O ini po yung kayang panabilin kay katamong anak na. At mapalyari nung makirandam kong maingat ka na ako, sasabyan ng Jehova, ay ako milulupusan king pasbulan dalaning siyudad iti, king aldoning sabat. Nung ay pangiling ingaldoning sabat, bange dapat king nanumang daraptan kaniti. Sabi na po, eta kanu magdalang pusan, king aldonan ning sabat. Sana po ring pusan na rin. Naisipan ko yung aldong iti, mikusa tamungan. Gilutan talangan deta hanggang problema o reta puring pusan king pibale-bale nano maning daptanan ning tao king kayang pibale-bale likwa na nga niti uring sasabyana ing ninuman milakwan nga na king balena anak na gabuna king ulinaning lagyo kung nga na iti tanggap yang makatadinala na pakinabang anya etala po isipan rekatamong pusan retang problema no etang lay isipan detang nung magkano o pabakal ka rin kaya katanganak karing aldo bukas. Etang mo isipan tang itong tamo karing aldo bukas. Uring in Diyos nga na makyagum king kaligaligan. Sabi na ning pangako nandin. Makyagum king kaligaligan. At king kalingas-ngasan no makyagum ya ketang kapayapan antimong yan nga baka iti balo ko makadangat langan po ring kaya katang balagbog king pamakarandam karing mayap. Balik ko po king katamong tema, huwag magpabigat sa pananampalataya. Di takya mo po yung kanako. Agpang po king kanako nga intindihan. Balo mong ika miyatong kang espiritista. Maniwala ka, sasalpantaya ka. Kay ba't detang tungkulan mo mula gagawan. Atin pong manandaman kilubna ning ampunan ang mga kailangan king katamong kasopan. Paniwalan tamo king katang sarili na itintamongan kasalpantayanan. Manalangin tamo, ninuman katamo, miyembro yaman, apisan tala, karing gamat tamo, uri nga niya yung ginu, minapisya karing masakit. At kapamilatanan ng katang kasalpantayanan,
kita pong banayad tanggapan ding kapayapan. Sabi rapin, ding ngaliwa, mabayad siya man kaning bubuat. Dapot nung maldala ring mamuat, may nyangan timpatpat. Kita pong kera kalantamo, ing nanumang bagay mabayad a problema, lalong-lalo na karing manandaman. Panin to ng dapuring manandaman, tungkulan daring kaya katamong kapatad. Minsan king ulinan itang ating tanglaman, mapapalyari tang ating kapagpabayan. E naman po lubusan. Dakal po na may yakit minsan, adwa at lu na lamo rin ma-duty. Anya, maging miyembro yaman po. Ban kanita, tamo maging pabayat king kaya katang pamaniwala king apong Ginoo. Kalangkap na po kanon itang dapat amayap. Hinggawan talaban kanita, ing makapaminto tamo king apong Ginoo. Kanya sana itang tunay talasamba ang pong tunay maminto, hingagawa tala reti ban kanita, ing pakabana katamo biye, ning apong Ginoo. Oren puring pengari tamo, kaya betala. At ina pong Tiao 85 ang gaman po ngeni. Hingulinaning karelang kapamintuan. May kabala po yung biyera. Keng makasulat po keng Ebanghelyo, wag pang keng kanakong abasa, yung biyanan nintawang gayang 70. Kasi biyan. Dapat keng ulinanganan ng kapamintuan ang pong kasipagan. Nga pong ginususuglong niya. Karetang maminto. Ako man po lubo sa pakilala kaya kayo ring topic tamo ring ako po research. Kapamilatan da rin ka na akong mataos itong mamasa akong Bible, sasakit yung buntok ko. Kanya ipanabilin ko na mo, karening ka na akong kapatad, bahalo ko. Kamuandayin kaya kayong kao. May painuman kayo kaya tang dapat. Uyan po. Kanya sana idanga tala ang pong iladlad din kaya katang dapukanan. Ban kanita ganap lang midapok. At makinabang tamungan. Maya payabak po kaya kongan. Antimurin po. Karing kaya katang pengari, kaya pong Ginoo, anong no ka rin. Manatili yung lugod na kaya katamo. Maya payabak kaya kongan. Salamat po. Lugod dat pong amano na po ng Diyos, yasanang parating tamong paragulan karing kaya katamong balang puso. Bangkanita, kita pong mapanukso, nakatamalaring abante o ayampon. At ngayon pong abakaiti, babiya ko po yung maya payabak kaya katamungan. At ne po kasantingin kaya katamong tema. Kaya katamo pong pangay tiyungay ti kamalayan tamungan na kaya katamo pong pamiyabe-yabe, dakal karing metong karing dakal, union espiritista. At kaya katamo pong pangayetsu, kanya-kanya pong pusan, kanya-kanyang obra, kusang lub, karasking pamamye, kusang lub, pamaminto, kusang lubngan. Yan po yung kakatamong pangapundasyon. King kakatamo pong pangayitso king kasalpantayanan. Kentamo po may ubog at kentamo may mulat. Kaya ngayon pong abakaiti, ngayon nga tsutamo po king lalam ng bandera ng Kapatiran Union Espiritista. Deni po balutamong itamungan po obligasyon tala. Etamo po sabihan, miyembro ka, bayo ka king kasalpantayanan, manungkulan ka, medium ka. Then po, dapat talang lingapan, uling balo tamo po, pigsadyan tamo na ingliban tamo. Then ngan po, kailangan tala pong pakamalan tala dedinan dungis. Nune bagkus, miyatamo pong panyulong.
king kakatamo pong pangayatsu king kasalpantayanan. Pakamalan tayo po yung kasalpantayanan, penibala na ng Diyos kakatamo. Kenita mo hanapin ng tinipang Espiritu Santong may kipagmanano kakatamo, kenita mo mati at kenita mo mi king kasalpantayanan. Kaya kapatid ko po, ni kasantinging tema, tamo po kanu maging pabayat king kasalpantayanan aliban tamo, apinibala na ni Diyos kaya katamo. Ngayon po, ela po makabading ka na kung IBF pa mag-aral mo naman. At king kaya katamo pong pangay iti, kailangan mo itang peka-importantin dili, king kaya katamo pong pangay itang mirirespetuan tamo. Na po, tamo lalawin. Nung ninoy tamo, basta't importante po itang may papagrespeto tamo. Munang-muna, tamo po may papanatol. Nung nanuana po, makasulat siya keng Biblia na itang lulwal keng kaya katamong asbok, mas mataramya pa kanu keng palang. Bala mo po bayayang lulwal potang dandamanin ng kaya katamo ping kalupang tao, may kasuga tamo king kayang panandam ang pong puso. Ita po, tandaan nyo, pumila ko, malwat siya pong ulwan. Itang nung may kasuga tamo king kaya katamong kalupang tao. Kaya, kini po yung kaya katamong pangayatsu kailangan na tamo mo naman sana po kanu babye katatakiran. Karing kaya katamong kayabe king kasalpantayanan. At basan kayo po king San Marcos. Kiniya pong 9:42. Ano po, kening 9:42. At ninong munye katatakiran king metong karing anak amalating deni, amaniwala ka na ako, maya pa kaya isabit ke king batal na ing metong gilingan na bato at magbaldugya king dayat malat. Lenyo po, nung ninumang kanuing metong babye katatakiran, karing balang metong kikatamo, ita po metong yung maragula epekto, king kikatamo pong pamiyabi-abi. Makay na, itang pamanyulungnan, makay naya po, king kikatamong kasalpantayanan. Itang ganang babye katatakiran, babye balakid, king kakatamo pong pangayatsu king kasalpantayanan, kailangan po iwasan talang egawan. Bangkanita, para tamang pong sumulong, nune mga sadsad tamo, karing balang kakatamong tinggap tungkulan king Diyos. Uling kamalayan tamo po, na etaya po kayutos ing kalupa tamong tao, etaya po kayutos ing kakatamong mamuntukan. Kanya-kanyang po siya, nasabi ko namin po kaya kayo na ing Diyos po, yung kikatamong malyaring kautos kini, ala na pong aliwa. Kaya, king kikatamong mo rin pong pangayatsu na lalong may kita na miyuyusukan kayo, pastulan nyo la ring kawan. Gustong pastulan na no pong mababaldugya yung kikatamong kapatid king kulkulana, dapat tayo pong isa ka. At nung magkamali, apseta mo po kitang ating kabanalan, bangkanita, akilala na yung kakatamong kapatid. De tayo po puwersan. Makanyan po yung kakatamong pangayatsu. Basan kayo po kay king unang Pedro
5-2. Ano po kiniking 5-2? Pastulan nyo la ding kawan ng Diyos at yu libutan yu. Isa neyo ing pamagbante, eking sapilitan. Dahil nyo po, eking sapilitan, pwersaan, mandatory, po compulsory. Bala mo itang usig-usigan tayo po. Nung eking talagang kaburian, nagpangking kaburianan ng Diyos, at emo naman king marinat, apama kinabang nung eking makasadyang panisip. Kapatid ko, kailangan ito po, nung magkamaliing kaya katamong kapatid, taryantala, pastulantala po kitang tiruna, doktrina na ning kaya katamong kasalpantayanan. I-apply tala po ka rin kaya katamong kapatid. Uling eta naman po para pareho grado. Eta mo po para pareho pangayawos king kasalpantayanan. At eta mo rin po para pareho obra abinyena ng Diyos kaya katamo. Kanya-kanya po. Tandaanan tamo po na etala aligtas din kaya katamong anak, katubaliking kasalpantayanan, kapatid, asawa. Nung kanya-kanya ng pong pusan nini. Nung nano ya po yung tinali mo kini, ya pong mitali ka rin. At saka, sana po, kadwa, etamo po gagawa ng makasarili tamo. Gustong makasarili tamo, bala mo itang, buri mo itang kekayang mapalyari. Etamo, respetuan tala po retang panigdaretang kekatamong kayabe, king kasalpantayanan. Etaya po pipilit itang kekatamo. Etamo po maging centralized king kekatamo pong pangaychuking kasalpantayanan. At basan kayo mo rin po at chukin king Pilipos 2:4. Kini pong Pilipos 2:4. Ano po? Gawan yung ganap ing tula ko, bang maging metong kayong kaisipan, at ating mikakametong alugod, makipaminsan metong at metong mong pamisip. O ito po, itang nung nanuya po kano yung sakit na ning metong, sakit ningan po ning mabilog ay iglesia. Sakit ningan po ning kalaganapan. Kaya sana po kapatid ko ang pong pengari na deni po nga ibiya ko nga rin may kasaop la po nun may kaibiya lang detak mo mang panyulong kaya katamo. Uling tamo nga po eta naman po perfecto. Kaya adwan ko po na king bane-bane sana ay ayos talam po nga gawa retang turong maachu makapalug king kaya katamong kasalpantianan. Ila pong gawan tamo bang kanita po etamo malyaring munye katatakiran king kasalpantianan ni manyeta mo pong panyulong o makasaw king liban tamong kasalpantianan. At pasibayo po bebeking mesa king kaya katamong mamuntukan na dakal pong dakal salamat maya payaba. Salamat po ka rin yung kakatamong peka tagapagsalita ng Aldong iti. Aking karelang pamagkapilit na po, Brother Carlos, ako isipan datang niya. O kasi po kaya tambiar ni Sabiana, masakit ya darandaman na kaya pong kuko. Pero sabi ko, malyari ka kaya Domingo ako. Ngayon po din natang niya. Uli pong nung panaligta mo kaya katamong ginong Diyos. Although, yung katamong pisikang katawan, nung minsan manandaman lapuran na. Yung minsan kasi, tsumo naman kaya katamong po. Patang yatamo mo rin nasa nayan. So, nung Brother Carlos, yung problema na kuko, ne po, mangukuya po kan. O ito, mansisinding kaya katang kapatid.
Pero mas matalik ya po siguro sindi nung atin yung kayagape po atang mamasada ya. Data pong sakya na mamasada, retang mabulo kaya sok, ne po. Huling nga mag-face mask, ne po. Ita po may mangukuya. Pero makanyan man gawa na po yung kayang katungkulan din, yung katangadwang tagapagsalita. Pero atin pong mas mapalad ganing aldong iti. Ne po, nung ilari race kaya tangaldo, ya po yung mapalad. Atin mo rin pong mapalad pangining aldong iti. Ne po kasi kasantingin tema, huwag magpabigat sa pananampalataya. Ini po bayo tayo liban ni kakilala tayo pong balo. Ne po, siguro deni anak lapa mo, balo deni karelang liban na kasalpantayanan. Ala pong aliwang magsalita kay katamong yan, mag-texto ini nun pakit namo nung makanano ya kaulaga ing kasalpantayanan king kayang sarili. Ne po, at nung makanano na yung gagawan ng obligasyon na king kaya katang kasalpantayanan, lalawe na ako po dindam na siguro. Kasiping niya mong kasiping, ne po. Kaya katang kapatid Antonio Ensano, ne po, di nan tayo pong di takawaras ngayon ng aldong iti. Bay po isabla, may payapak po kaya kayo nga. Muna po kay nga pong Ginoo. Maragul pong pasalamat. Yun na naman, ibigla ko kaya katang mamuntukan. Surprise na ako na naman kayo. Tutoy ta nga man dapat talaga yung kasalpantayan ng tamo. Ayaw ko na katabalo. Sabihan, gawanta niya mo po, ito parang tamo po itang kaya katamang tungkulan. Yak po, maragul ko po pasalamat. May tayo ko po kiti. Yung karanasan ko po pong experience ko po kiti. Makapagmulala po. Yak po minunang panon, may sa iko naman. Alas po, dumakat ko balamang may ka ng pumpili. Kapamilatan na po yung kasalpantayanan. Ini po may salesi hanggang yan i-choke po kiti. Dahil po na minsan, mapag-arap ko mga pukin, pagagaga ako. Ulit po ning... Alito to po. Kasi po, nung kailangan po talakad kayo, ni Balambi dito, kaya nga pong Ginoo. Yawan da manyawat ko bibiyena. Yawari po, tangkay kayo ni mo, ako agawa. Napin niya ako maragong kasasakit kahit tang manandamang kayo. Tamala mo, marili kaya nga pong Ginoo. Kaya minsan, makapagsalita ko ganyan tang kaya ko emosyonal ko po uling maragol ko po pasalamat kay nga pong Ginoo hanggang ngayon di niya na pa pong biye makaba di niya na ako maganang asawa upang maganang anak po puring kabaryo ko maragol kong pasalamat kaya kayo iya-biya tamang po kiti sana po lubos-lubusan tamang gawan tiga tamang tungkulan lalong-lalo na po yung panahon iti. Yung panahon tayo po ngayon ilawa na. Lalong-lalo na po karin pamanang tabi tayo po. Karing anak sana po. Sa-sap tayo po ang tabayan tayo po rin anak. Aliwa na po kasi yung panahon niya niya. O dahil po salamat yak po wala kung balong ikay kanina. Nung may kaya na ako naman po keng kaya. Yung kaya surpresana na ako bang. Dahil po salamat balik po na po yung mesa. Salamat po dakal kaya kayo. Jesus loves you. Thank you kaya katamong kapatid na maging emotional ya po, may surprise ya. Uli pong yung tema masanting niya. Yapin po yung reflection na kaya katamong sarili. Na po, yung pisasabihan po kasi, huwag magpabigat sa pananampalataya. Na po, ulim pong metong tamong talasalpantaya atin tamong obligation. Na po, minsan, kaya katamong pangayat yung yan, tamo isip-isipan, sanda katamo pala. Sabi napin, den kanong sundalo na ning Diyos, or any military, rempong sundalos, anytime, 24 hours a day, always ready la rin. Po. Emo po kaya itamong talasalpantaya, kaya katamong pangayat yung yan. Kuling sabi napin, panin tunanala, ditang masipit, amanin tun kaya. Po. So, Sister Lai, Bisaya naman natin talakad may nga pagagaya. Po.
Janda ang oras kay batat siya. Ngani po, ngayon po kasantinging refleksyon na kay katamo. Nano po, bakit atin yung feedback and emotion kay katamo ini na po. Uling ayon niya po king kay katamong gagawan. Uling nung magpabaya tamo king kay katamong kasalpantayanan, ala tamo pong puntalan, po. Sabi napin, yan na isipan nung nanong aibe yung isaup, king kaya kong kasalpantayanan, nun isipan nyo nung nanong isaup mo, king kaya kang kasalpantayanan. Po? Aliwaya po yung kasalpantayanan yung paintunan mo, na sumaup kaya ka. Nun ika ing sumaup king kasalpantayanan, uling ita mo puring bunga na. Ita mo puring tagapagobrana ning kasalpantayanan. Imaginean tayo po, nung pong dening magobra nga reni, ating pong sira areni, po, uli pong metong tamong organisasyon, atin tamo po kayang, nano po kaya yung maging feedback na kaya katamo? Hey, bakit dito? Makanyan, yan. Yung masagit po, pakyabe de pa yan Espiritista pa mo. Po, Ita mo po kasi, yung kikatamong kapanwalan nga ni king kasalukuyan, yung kasalpantayanan, lalabong po yan, lalabong. Ababalo de po yung kikatamong kasalpantayanan. Nung minsan, kikatamo, may ngari tamong artista nung minsan po. Itang mali, yung aakit da nung minsan, da yung aliwa. Po, itang maling agagawaran nung minsan, da yung aliwa tamong kapatad. Pero, yan naman po king kabuuan. Bisa tamo po ang pongali, atin tamo pong lakad nung minsan kay katamo. Na iya naman ayon king kay katamong kasalpantayan. Dapat kapamilatan da rin kabyas na daratang kay katamo. Nang minsan sabi na, hakakawa, tala rin kay katamong sarili. Po? Nung minsan bisa amang liku, uling balo mo nga kang obligasyon. Lalo na yung kay katang kapatad, mo metong ordinaryong miyembro king kay katang kasalpantayanan. Metong la naman pong pigkatiwalahan da ring tao kim panahon tamo ngayon. Metong lang kagawad din, kalupa ng kagawad Carlos kaya kaya katamong lipunan. Po. So, proud tamo po. Po. Ingatin tanang kapatad mo rin, manalakaran king kaya katamong lipunan. King kaya katamong barangay Captain Ketty, Espiritistaya naman, yan po yung dati tamong busy. Po. So, po kasanting yan, potang mikakapatadla, lalo na rin yung kaya katang kapatad, miyabi-yabela kayang meto nga council. So, sasanting niya po yung karelang pamiutusan uli na nining kasalpantayanan na ketalakaranda. Brother Larry, kaya po ataya kahit bala may busy konsyal. Misan naldo siguro, pasya lang kaya po takalingwan yung pamamuntagete. Po. Gani po, karening kayang babae. Dakalya pa yung oras. Miras na niya po yung kapatad Abel. Ay, Abel, pa mo. At siko yung Abel, sabi ka. Sister Laila po, bisayin talakad, nandun pa paninayin tayo po. Ini po, paninayin tayo. Lalakad niya po yung oras. Lay ba ni? Di. May bigla. O sige, aline pa. Kasi balak mo tatalakad na po nandin. Migkamali ko pala. Sorry po, migkamali ko. Oy, si Brother Jay na mo po, may Leo. Kalyan ni Sister Lai. Bisaya siguro talakad. AJ Alfonso po, paninayin tayo. May pabak po, king Diyos, pangadwa po kaya kayo. Ini po, first time niya sabi na makakarog. Hali naman po pala. Iba pang Cornel po, alam ba ko ng lawen-lawen o ning inakbor niya ng oras. Bala na mo po siguro yung talakad. Pero, takalpunda kala salamat midyan ng kong oras. Pagusgang, itak mo po siguro nga sabi ko, yan po talagang magkapilit ko.
Adakal na ako naman po maging karanasan. Dini pong pengari tagi ni balod na naman. Nung nano po yung maging kasaysayan ko niya nga akong anak. Halos. Dito pong mga ubiya po ko. Halos bala mo po inyad na ako mo pong pasibayo para bidugtungan niya po yung kanakong biya ngayon. At dakal pong dakala salamat king Diyos at king Apostol Santiago po. Hindi na akong pasibayo. Hangga po ngayon habi ako rin ka na akong pamilya. Yung misis ko po yan, ako po alawi kanini, uling bala na po siguro. Ako talakad. At gang makanyan man po, mami ako pong di takakay kaya kayo. Na niya po nga akong malati, may dugtungan niya yung biya ko at sinabi ko kay sarili ko, sana po datang Ingaldo, makasahop ko naman po karetang taong bisa pong makapaglingkod mo naman po yung kaya katamong Union Espiritista. Hanggang ala ko pa pong makaimbalo sabihan. Pero siguro po nung panena akong di nanuras Babang Cornel, baka dadang po yung Aldo, palitan kayo yung pesto na ngayon. At dakal pong dakala salamat, ako na po pakakaba. Bandang tawli po, may baligtad. Ne po, yako pang ating utang. Malwa na ako po palang abang-abangan na usan king kaya katang kapatad. Lawen niyo po, mesaya tamong yan ng Aldong. Itinandin po kasi lawen-lawen da kayo, tahimik ko masyado. Ne po, nung baldug tayong karayom, talagang to dungakit siya. Pero ngayon po, metula kayo kaya kapamilatanan ng kaya katang kapatad. Jay, talagang malwa niya po palang talagang bisang talakad. Ne. Pero makanyan manating ko sabihan kaya ko, Mike Enriquez sabi na hindi kita tatantanan, anak kanyan ne. Abangan beta, kapatad. Iya po yung kesantinga na. Ne po, yung kaya katang kapatad. Ne, uling manibat king anak yan, balo tayo. Jay, ne po. Maganak ayang anak mo naman yan, ne po. Anya, dinina niya namang maganak ang asawa. Ne po. Ngini po siguro, nung talakad Jenny, makapagtaka. Ne po. Ini po, ausan kaya siguro yan, mo rin mabigla, uling malwa na rin makarandam ka rin naman. Hanggang ko, musta nakatama mo po. Yung kaya katang kapatad Armando Nabong. Pari ko, paninayin tayo po. Palakpakan tayo po yung kaya katang kapatad, tatalakad na. Nakakabigla po yun. Ako po isip-sipan makatalakad ko kaya ning harapan nyo. Ngayon po ako tinigdoge mo kayo sa kakay ko. Kapamilata na po ning kaya katamang ko sa puntayanan. Hindi ako tigdo ko kaya niyang pauli na po ning kaya katamang gino. Kaya ako isip-sipan mitigdo ako ping po kaya ni. Kaya, yan ako po ito. Kaya ako po, sana ako po salamat. Salamat pong dakal kay katamang kapatad. Lawen niyo po. Niyo po.
uli na po ning karelang pamakirandam, po pwedeng makirandam, tanang makirandam. Tutupo itangaman ng kapatada J, pota datang ngaldo. Ne po, mayawis tamo kayang katungkulan ng tikanini, brina pong palitan datang ngaldo. Ne po, enalumbat, paninayan mo ne. Ne, kaya katamong pamanalakaran keti. Tutupong manyaman ang pong masantinging manalakaran. May ngari lang mestro pong mestra ren. Dengan pong kaya kan disipulus, pakyutusan mo la, nakaman pwedeng mamalo. Ne po, remestre, akakit siya pa pong mamalo ngayon. Alina la po, tukyan-tukyan da niya itang anak nung masyasyabon to kita. Ne, tukyan-tukyan da niya mo. Timurin king kaya katang kasal pantayanan, kita mo po, kesanting na makahubod ta na. Ing lakad tamo tungkol na kayong kabanalan, ne po, ating tanang talagang sa pataisip, bang malyaring makatupad tampong makatuki. So, matutulala po rin kaya katamong balang sarili. Kaya ko po expect talagang tala ka dyan, kaya katang kapataday nuling, nung may pag-istorya kaming kapatad. Hindi po, kaya mo po bukod din kapatad tayo kaya katamong pamanalakaran ni. Kumpari kaya pa po ini, kaya nainakaya pa po itang kayang anak. Yan po. Puwata pong mikit kami, kaya man may pag-istorya yan, kaya may pangaili na kami mo, uling pareho kayang malama rin yan po. Kapatad Armando Nabong po. Ngayon po, mailing kasuyo na Bisaya tantala ka din. Paninayin tayo sagli. Aba pong dakalya pa yung oras. Potang miras na yung brother Weng niya, ako makasabat. Yeah. Baanta po nilaganas na kayo. Ay, sister... Bahit po isabla, abot ko yung may paworas. Muna kitang meto nga Diyos. At kaya kayong kapatid. O, nung ako putik do, makarinan ang puking kasuyo ko ne. O, tinig do, ya po. Kaya, muna pa, ngayon po, sana magkapili. Talakad ta naman po. O, may nga rin po yung kapatid dalaylay Nyaya po tinalakad. O, kaya na ang puntutuki. Linista ko na po kaya tutuki. Ne po, tinta pa pong pilang minuto, kapatad na bekbek. Diyos ko po, makapangaramlapin po pala. Muna po, payabot ko po yung maya payabak kaya kayo. Diyos ko, kakarod ko. Sana po, wapin po magkapilit tamo. Mumuna na po ka na akong gana ka rin pamilya ako. Na sana, misasan may atong tamang tupat at maminto kaya. Kasi po ya ako, dakal na po yung subo kamilyari ka na ako, pero dapat ang Diyos, malugod ya. At kaya bayok pa po Kenny. Dakal niya po patutukan na ako, karena mo po supling ko. Sinabi na po ka na ako, waman yung subok maragulya. Dinanas kang biyami. Pero dapat ngayon po migkapilit ko, Diyos, na ako po pebren. Gawa ko po yung tungkulan ko, ren. Akakit siya po. Sinabi na po ka na ako kanta. Andiyan yung subok maragulyan, dinalan kaya kami. Dapat sinabi na maminto ko. Yung sinabi na ka na ako, yung may wala ka na ako, balik ng doble-doble. Ayan po, nga na ako, adwa. At sula po kong aluang bansa. Dakal po, dakal, salamat. Yan ako. Salamat po ay Diyos ko. Tinalakadjing ka na akong kapatad. Paunaan ko yan naman po yan. Lewen niyo po, yung anak mo, nakakakanyan. Kingaliwang bansa na. Kuwat ang mag-aral ay hakit na yung kaya katamong live screaming ganyan. Ikit na imana, ne po, maswelo ya.
Ikapatad sing Josie po, pata Bisaya na magsalita. Tay Miguel. Maya payabak po, muna kin Diyos, kadwagi kayo. Pasalamat ko po, kin kaya katang kasalpantayanan. Ya ko man po, dakal ko patuto, ang pontinggap, kanuanan, pauli na ni nga pong gino. Lalo na po karya supling ko, nung ating pong manandamang karela. Agad na ka pong ausan. Sabi da, ima, pasisan mo ko ating kundarandaman. Pauli na po ning kaya katang kapanwalan, king nga pong gino. Sabihan ko magsadyaya, magsadya kayang pareho. King liyim po, pasisang kula rin anak ko. Pilan mo pong oras kanita, maus na pong pasibayo ka na ako. Sabihan daw, pasalamat lang, tinggap din kapasnawan. Ita po, may pong patuto, kaya biya ko, yung babya ng saat ni nga pong gino. Maragulya po, babya pakinabang kaya kataming kasalpantayanan, basta gawan tala mo po rin katungkulan tamo. Basta po, Betong pa pong patutukin biya ko, balambat ng panahon pinyat lawod kaya ang kanakong kasuyo. Ngayon po, kaya biya ko neng mamin to, gagawa ka rin tungkulan. Neng kay po, yapay manag kanako. Ita po, metong na pong maragula, bagay, pigkal na ni nga pong gino kanako. Yung biya kami rin kanakong pamilya. Hiya mo po ito, yung maya pa oras po abot ko na yung kaya katamong Diyos. Ang gana po kaya katang mamon po, nagbabalik ko na yung mesa. Dakal po nakalasalam. Bala mo may kahit tamo po recitation, orientation tamong yan eh. Masanting nga palaban la rin maiyaos na. Labiasan tatanggi. Sabi na kasi nung tumanggi tamo kay katamong kay, balampe ingapong ginuyan ang tingyan tamo na. Ay Sister Tintin kaya chuya gan? Tintin. Baluyo na. Baluyo. At chuya po. Palakpakan tayo po nung atsuya. Nalayo ata eh. Tay. Lalakad ko po, oras na. Lalakad ko po, oras na. Siguro ito na ang kaya pa mo kare lala, mag-nervous na, may lala. Alalandaya, ne. Pero po na po kasanting ganin eh. At least may bukla la rin kaya katamong kaisipan, ne po. Uling po binang malaut ang manuanan ng kaya katang kapatid. Po tawaring at yun na itang obra ka rin ka mag-practice, ne po. Brother J, sige, practice na kanyan, ne po. Brother J na. Ngayon po yung kaya katamong kapatid. Kon Joey, Chuya po. Joey. Chuy kon Joey. Chuya po pala, tayo. Talakad niya po. Kay ba na nini, Brother Weng na po. Salamat kaya katang mamuntukan. Medyo kaya tapong lalo na sa talakit kaya tapapulala, medyo emotional na ako eh. Uling balam tusukin ka na akong puso, kapamilitanin ka na akong kasuyo, uling tapong amo na kaya tapong minunang panahon, medyo kaya kong bagya. Ang problema ya po ka na ako. Pero ganyan po, uling uling kakakit ko po, yung sasabihan darin banalay espiritu. Anong misam po, wata kaya ko, wata nga kasabi ko lang, medyo kaya po yung kanak puso, lalambo niya.
So pong pag-istorya kaya kasing kaya katang mamuntukan, no? Pota kayo nga, Ausang na ka naman talaga daan. Wala na akong problema, yak po kayo. Pero kakarag po saan, tumatula kay lalam. Agpang po, kaya katabong topic ngayon eh. Diyan po ngayon babasa ang Biblia. Kaya kanawag pong pamag-aral. Kaya kakong sarili. Bayin ta po, tamo mabi pabayat, kaya katamong kapanwalan, kaya katamong kasalpantayanan. Itang kaya katamo pong sarili, ang kaya katamong samasan. Yung nanuman po itang kakakita mo, karing aliwa. Etana po lalo anta, paboretala po. Bang kanita, itang kaya katamong pamanwala, kayong kapong gino, ama kanya tamo nga gawa. O hanggang na lang po Kenny, dakal salamat. May pa oras po. Salamat po kang Brother Joey. Po pekariling kasuyo, no? Tiuling tinalakadya. Kasi metong nalaren Sister Nong, uling metong nalaren, tinalakadya naman salamat po. Tutupoy nga manwa ng Brother Joey nang minsan istong may pag-istorya na kami. Ngapi istorya mi, Kenny mo po datang mo rin yung panahon na. May ngariya po ang Lola Dab na. Pagdating ng panahon na. O kaya sa takdang panahon na. Po, makayinya mo po yan. Kalupa na mo naman kay katamo. Po, pota pong mirasyate ang panahon na yung tao talagang niya naman napilit ning kayang sarili. Kasi bisata mo po ang pongali, sabi ko aliwaya po ing sarili taming malyari buri. Uling ating mas maigit kaya katamo. Potang buryana na ni nga pong Ginoo, itang papagobra na nakatamo sinabi ko tamo makapayali. Po, nung minsan, diyan na among malati nga subok, lilyo na amo, makapagobra ka pa, halina ka po. Melyo kang bagya, gasto sana ka. Munta ka rin biyasa ngayon Nung may luna angal do, sadya mo no rin 30,000 mo o 25,000. Melyo ka mo po ka nito. Uli nga na nakamambiring muli ng doktor mo nung kalublub mo ngayon, melyo ka. Hanggang ngayon i-clear itang kaya kang nokar niya mani mula, itang pamag-sakit mo ngayon, naanaman paluan. Po, istong pepalub na kakeng hospital, kinompain na ka, saan po ngali, itang lumungal do, gisanane. Po, huling i-clear na po yung sarili mo. Makanyan mo naman po kaya katamong kasalpantayanan. Pota pong karing pamakirandam rin. Po, maluwa na ko pong makirandam, pila na pong pulong banwa yan. Pero, kayang pangayaw siyo, pilan mo pong beses. Po, huling ala pong keliwan, pota nga tina kayong makatanam. Po, kabyasnan ka rin kayo kong balang sarili. Na kayo po magpayali. Na kayo po pamu. Po, huling, makatanam na po kayong sarili yan. So, kanwanan tamo po, itamong taong talasalpantayang pong makirandam. Pero makanyan man po, uling kay dapuring kapag-aralan, mas sa timpa pong ausan na metong malyaring mamye pa mag-aral kay katamo uling dakalya pa yung oras. Ini, kay katang kapatad weng, ya po yung paninayin tamo. Banala pong ipalino kay katamo yung kay katang tema. Maya-payapa po. Nandun po, maili ko pong maili na po. Yan mila ko po ata ili. Makailata po ata ya. Opo. Yang tindam-tamo po, karing kaya katamong kapatad, na meging metong lapong inspirasyon kaya katamo. Opo. May gising tamo po, may buklat tamo kay isipan, king pamag-aral, uling tangisipan tamo, ay, na ako manausan nga, po, pero may yaus tamo. Pero mga niya manikit ko yung kaya kong pamagsikap, pamagsigasig,
hanggang sasabihin yung ating kong nervous pero pinilit yung tinalakad, minarap ka rin kay katamong kapatad, emo ka rin kapatad, kingarapan na po rin kay katamong Ginoo. Igit na po na ating kayong katatagan, ating kayong sikanan, ating kayong tepangan, king pamanalakad, king pulpito. So, iya ko po, yung bagay mga kanyan, dinasan ko naman yan. Kanita, mas kang kulub eh. Hanggang ala kung balong sabihan, mas kang kulub. Istong tinalakad na ako mangkeni. Aba, bala mo narandaman may ngarabo ka na ako eh. Meto man nalaka nga intin dyan eh. Pandarasan kayo ka na akong sasabihan, meto man nalaka nga intin dyan. Diba? Oh. Denasan ko naman po yan. Yung mga sakit na salita, denasan ko po yan. Pero mo magsalita, kayo ba magsalita, sa bandarengal mga kapatid. Iweng nga natin, wag di sa bongar. Oh, kaya balubog yan, masakit ta. Masakit yan po ito. Pero makanyan man, kung tenam kiyang kanakong puso pong kaisipan, itang bagay negatibo na kanakong darandaman. Basta't imbalo ko, yung kanakong pakiutusan, yung nga pong Ginoo. Imbalo ko, yung mamaya kabestan kanako, yung Diyos alwa naman niya eh. O ito po yung bitanam kiyang kanakong kaisipan. Nya, gusto niya po itang katamong gawa, tayo pikakarine. Excuse me, Diyos, king kayang harapan. Muna-muna, isipan mo hanggang marina ka, gawa mo tinalakad ka. Uling, at sukarin yung kaya kang kaligtasan. Bahagi na ka po ng kaligtasan, istong pikakarine, Diyos, king harapan, king kayang harapan. Diba? Nya, lawan niya po yung makasulat kay Biblia. Nya, na po kalupa kalitay, ngeni, hanggang ating kandadamang karang kapatad, halimbawa may nayak sa pantayanan. Itang makapangan kayang kasal pantayanan, na naman pagtisti eh. Na pitutulan eh. Alalaya nepen eh. Makanya manikit ko naman karang may na, hanggang daradamanin ng masikan. Ne po, na pa walang halaga eh. Nano pata, ay tinjana, pareho lang ating pangunawa, kitang bageng antikanita. Nya sabi ng Apostol Pablo, ang tiya po kanini, po, sabi na ng 14:1, gandos, na po, yung makasulat kayong Roma, ang tiya po kanini, na po, nakasalang-kasala, king Biblia. Sabi na po kayong Roma, mangukuna ko naman po, na po, kayong 14:1, datapwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo. Datapwat ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo. Hindi upang pagtalunan ang kanyang pag-alinlangan. Hindi na kailangan pagtalunan ang kanyang pag-alinlangan. Baka mamaya po, tinawag kayo ngayon, tumayo kayo, nagsalita kayo. Baka sa susunod na linggo, wala na po kayo. Umiiwas po kayo, kapatid. Huwag po ninyong gagawin yan. Huwag po kayong umiwas. Biyaya po ng Diyos yan eh. Di ba? 2, may tao na may pananampalataya na makakain ang lahat ng mga bagay, ngunit ang mahinay kumakain ng mga gulay. Di ba? 3, ang kumakain ay huwag magwalang halaga sa hindi kumakain. At ang hindi kumakain ay huwag humatol sa kumakain, sapagkat siya'y tinanggap ng Diyos. Di ba? Napakalinaw. Ang nagsalita po dyan si Apostol Pablo, na nakasulat sa Biblia. Pagamat si Pablo, wala na sa laman. Nasa espiritu na siya. Gayon pa man, sa tagal ng panahon, iniwan ang kanyang sinabi, nasulat sa Biblia, hanggang sa panahong ito, ay atin pong binabasa, nalaman po natin. At ang kanyang sinabi, hindi naman galing sa kanyang sarili eh. Yung sinabi niya yon, pahayag ni Kristo yon eh. Hindi galing sa kanyang sarili eh. Pahayag po ng ating Panginoong Yesus. Excuse me po. Tayo po'y naniniwala kay Yesus. Yung mga iba, hindi po naniniwala kay Yesus eh. Kailan pa lang, dinanas mo naman yan. Ipinapangaral ko, ipinapakilala ko ang ating Panginoong Yesus. Gumagawa ng mabuti sa kapwa. Anong sabi ng mga iba?
Brother Weng, di ba gumagawa ka ng mabuti kay Kristo? Sagot ko, oo. Anong pangalawang sagot niya? Lahat ng ginagawa mong mabuti, lahat ng ginagawa mong ayon tungkol kay Kristo, walang saysay yan, walang kabuluhan yan. Biro mong sabihin niya sa akin, walang saysay, walang kabuluhan. Ha? Walang saysay, walang kabuluhan. Kung wala kang pagtitimpi, pagtitiis, hindi ka pa ma-high blood? Ma-high blood ka. Anong sabi ng Biblia? Ha? Ginawan ka ng masama, huwag kang gagalti ng masama. Oh. Ginawan ka ng masama, binato ka ng masama, gagantihan mo ng masama, huwag, bawal yun. Binawal ng Diyos yun eh. Anong igaganti mo? Mabuti. Napahiling ako, hindi ako nakapagsalita nung sinabi yung kapatid. Alam ko narinig ng Diyos yun, alam ko nakikita ng Diyos yun. Di ba? Ganun po ang pag-aaral sa loob ng ating kapatirang espiritista. Oh. Binato na rin sa akin yan, yung kapatirang espiritista, hindi totoo yan eh. Lahat ng nasa loob ng espiritista, puro mangkukulam eh. Oh. Binato na rin sa akin yan. Oh. Di ba? Eh sabi ko sa kanya, isang sagot lang. Kung ang espiritista ay mangkukulam, ako ay isang espiritista, mangkukulam, eh sana kinulam na kita. Eh kung mangkukulam ako, ay hindi naman kita kinulam eh. Di ba? Eh di lumalabas ang totoo. Ha? Kung mangkukulam ang espiritista, sana kinulam na kita. Ang tanong, kinulam ba kita? Hindi. Oh. Bakit mo sinasabing ganon? Di ba? Nagbato ka ng mabuting tinapay. Hindi masama. Oh. Kaya sa ating pag-aaral po, huwag pabigat sa pananampalataya. Di ba? Bakit sinabi niya, huwag pabigat? Hindi. Ha? Hindi. Huwag pabigat sa pananampalataya. Alam ng Diyos eh, meron kang pananampalataya eh. Meron kang tinanggap sa Diyos na isang malinis na pananampalataya. Sa oras na ito, tayo po ay merong kaloob na galing sa Diyos. Yun po ay ang pananampalataya. Diba? Ngayon, kakilala po natin ang Diyos. Alam natin na tinanggap natin ang pananampalataya sa Diyos. Diba? Galing sa Diyos to eh, hindi galing sa ating sarili eh. Paniniwala ko galing sa Diyos to eh. Kaya pati po ang iyong tinanggap ay galing sa Diyos yan, hindi galing sa iyong sarili. Biyaya po ng Diyos yan eh. Pakinggan po ninyo. Sa 2:8 ng Efeso, ganito po ang nakasulat. Ang nagsasalita si Apostol Pablo rin. Pakinggan po ninyo. 2:8 ng Efeso. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. O, di ba? Hindi sa inyong sarili, kundi ito'y kaloob ng Diyos. Ibinigay niya sa atin. Ngayon, tinanggap natin, ibinigay niya sa atin. Dapat pa tayong magpabigat. O. Bawat tao, meron silang pinapasan. Di ba? Sa pamilya, isang pasan. Sa mga kaibigan, isang pasan. Di ba? Paghalubilo sa sanglibutan, isang pasan. Alin ang pasan ang iyong papasanin? Hindi ba? Meron tayong pinapasan eh. Sabi ni Apostol Pablo, Galatia 6:5, ganito po ang nakasulat. 6:5, sapagkat ang bawat tao ay magpapasan ng kanyang sariling pasan. O, di ba? Magpapasan ng kanyang sariling pasan. Napakalinaw po ang nakasulat sa Galatia Kapitulo 6, versikulo 5. Di ba? Magpapasan ng kanyang sariling pasan. Sabi ng ating mga kapatid, ako hindi pwedeng hindi ako tumayo eh. Ang asawa ko tumayo. Ibig sabihin, nagkaroon ng lakas na loob na siya ay tatayo rin. Anong sabi ng ating kapatid? Noong una, ako'y nagkaroon ng problema, alam ng marami. Di ba? Yung problemang yun po ang pasan sa pamilya. Pasan po sa pamilya yan eh. Hindi ba?
Hindi naman kaila sa kasulatan yan eh. Hindi pa ginagawa ng tao nakasulat na sa Biblia, kapatid. Ngayon, napatunayan na nakasulat na, hindi pa ginawa noong una. Ginawa ng mga tao ngayon. Hindi pa naging totoo ang nakasulat sa Biblia? Di ba naging totoo? Anong pinapasan ng isang pamilya? Oh, yung isa walang problema, pero yung kasama mo may problema. Ano, bakit? Kasi meron kang pinapasan. Na yung pasan na yun ay napakabigat. Di ba? Pakinggan niyo po kung ano yung pasan na yan. Kung ano po yung utos na yan. Sa Hebreos Kapitulo 13, versikulo 4, ganito po ang nakasaad. Pakinggan po ninyo. Sa Hebreos, sa 13:4, maging marangal nawa sa lahat ng pag-aasawa, at wag nawang makadungis ang igaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalo niya ay pawang hahatulan ng Diyos. Oh, di ba? Oh, anong sabi ng Biblia? Maging marangal nawa sa lahat ng pag-aasawa at wag nawang magkadungis ang higaan. Oh, may asawa ka. Utos ng Biblia na wag nawang magkadungis ang iyong higaan. Bakit? Anong nangyari? Bakit nagkaroon ka ng problema? Kasi nadungisan ang sarili ninyong igaan. Di ba? Di ba nadungisan ang sariling igaan? Paano nadungisan ang sarili ninyong igaan? Humiga ka sa ibang igaan. Kaya nadungisan. Yan ngayon ang pasan ng inyong asawa, kapatid. Totoo yan. Hindi pwede magkamali yan na nakasulat sa Biblia. Hindi ba? Naging pasan ka pala, kapatid. Sa pamamagitan ng iba'y, maging marangal nawa sa lahat ng pag-aasawa at wag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapit at ang mga mapangalo niya ay pawang hahatulan ng Diyos. Pag ganito ang ginagawa po ng tao, pagdating ng takdang panahon, hahatulan ng Diyos. Ito ba ang ating tinanggap na pananampalataya sa Diyos? Ito ba ang ating pagkilala sa Diyos? Bakit? Sinasabi natin, kakilala natin Diyos, pero sa pamamagitan ng mga gawa ng tao, ikinakaila ang Panginoon. Hindi ba? Ikinakaila. Mahirap. Masakit. Kakilala ko ang Diyos, sinusunod ko ang Diyos, pero sa pamamagitan ng iyong mga gawa, ikinakaila mo ang Panginoon mismo. Hindi pa nakakaya sa harapan ng Diyos? Nakakaya po, kapatid. Hindi ba? Yun ang nakasulat sa Biblia. Pakinggan po ninyo. Nasa Tito, Kapitulo 1, versikulo 16. Ganito po ang nakasulat. 1:16. Sila'y nangagpapanggap na nakikilala nila ang Diyos. Ngunit, ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, palibasay mga malulupit at mga masuwain at mga itinakwil sa bawat gawang mabuti. Di ba? Kaya niya pala nagagawa yon. Itinakwil pala siya sa gawang mabuti. Di ba? Sinasabi niyang kakilala niya ang Diyos, pero ikinakaila niya sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Kapatid, isipin natin. Tinanggap natin ang pananampalataya sa Diyos. At ang pananampalatayang ito, wag nating nawang magkaroon ng dungis sa harapan ng ating Panginoon. Diba? Yun po ang sabi sa Biblia. Bakit po nanahimik po kayo? Hindi po kayo tumatawa. Kanina po tumatawa kayo, ngayon hindi po kayo tumatawa eh. Diba? Kasi may tumatama eh, di ba? Wala akong sinasabing pangalan, pero maraming taong gumagawa ng ganun eh. Di ba? May tumatama, parang pako yan. O kaya parang espada yan. Pag tinabak mo sa kaliwa, maaring may matatabak yan. Sa kanan, ganun din. Maaring may matatabak yan eh. Di ba? Kung ang espada, dalawang talim, matalim yan. Kung yan ay sinasabi ng tao matalim, mas matalim
Kaysa sa espadang yan, ang salita po ng Diyos. Di ba? Mas matalim yun. Pakinggan po ninyo. Hindi weng po nagsasalita. Ano po? Binabasa ko lang ang nakasulat sa Biblia. 4:12 ng Hebreos, ganito pong nakasaad. Pakinggan po ninyo. 4:12. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may 2 talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at ng utak at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. Di ba? Di ba mas matalim kaysa anumang talim na matalim? Ang salita ng Diyos mas matalim kaysa ibang talim, di ba? Yun po ang sabi ni Apostol Pablo na nakasulat sa Biblia. Kaya, hindi tayo pwedeng makapagtago kung ano man ang ginagawa ng tao. Huwag po tayong maging pabigat sa pananampalataya. Anong ibig sabihin ng maging pabigat sa pananampalataya? Isa yon yung nadungisa ng igaan. Isa pong pabigat yun sa pananampalataya. Pareho kayo sumasampalataya. Di ba? Pero hindi ibig sabihin, ang tao ganun ang ginagawa, wala nang chance magbago. Pero ang mga tao nakita natin, nagbago sila Di ba nagbago? Nagbago ang mga tao Si Apostol Pablo nga namamatay tao Mamamatay tao. Kumakalapkat ng mga taong buhay. Inilalabas sa loob ng bahay. Kinukulong sa bilungguan Karumal-dumal ang ginawa ni Apostol Pablo bago siya naging apostol. Pero anong ginawa ng ating Panginoong Yesus? Binago siya. Pag ang Diyos ang nagbago sa tao, walang imposible. Mababago at mababago niya ang isang tao kahit kaano siya kasama. Di ba? Kapatid, sabi ng ating kapatid kanina, kailangan huwag nating tanggihan ang nagsasalita. Kung tinatanggihan mo ang nagsasalita, mas lalong hindi ka makatatanan sa espiritu na nagsasalita na galing sa langit. Di ba? Saan pa nakasulat yun? Kung hindi ako magkamali, 12:25 ng Hebreos. Pakinggan po niyo. 12:25 ng Hebreos. Pag-ingatan ninyong kayo'y huwag tumanggi sa nagsasalita, sapagkat kung hindi nakatanan ang mga nagsitanggi sa nagbalita sa kanila sa ibabaw ng lupa, ay lalo pa tayong hindi makatatanan na nagsisihiwalay doon sa nagbabalitang buhat sa langit. Di ba? Kung totoo at tama ang sinabi na nagbabalita ng mga balitang galing sa langit, huwag po ninyong tatanggihan. Di ba? Tanggapin natin sa ating isip, puso, na ito ay mapapakinabangan natin sa ating sarili, sa ating kaligtasan. Di ba? Ngayon, yung pabigat na yun sa pananampalataya, hindi lang yun ang pabigat Di ba? Meron kasing mga salita si Apostol Pablo, lahat ng bagay matuwid. Lahat ng bagay matuwid, sabi ni Apostol Pablo. Para hindi po tayo magmali, basahin po natin sa Biblia. Hindi ko na po matandayan yung kasunod niya Apo? Basahin po natin para madiretso po natin ang nakasulat sa Biblia. Nasa unang Korinto, 23 ng unang Korinto. Ganito pong nakasulat. Sa unang Korinto, 23 ng unang Korinto. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay nararapat. Lahat ng mga bagay ay matuwid, ngunit hindi ang lahat ng mga bagay ay makapagpapatibay. Iniisip po ng tao, ang kanyang ginagawa, lahat matuwid Ang nasa isip niya, lahat ng kanyang ginawa, matuwid Lahat ng kanyang ginawa, tama Pero anong sabi ni Apostol Pablo? Lahat ng bagay matuwid, pero hindi lahat ng bagay ay nararapat. Meron palang mga bagay, pag iniisip ng tao matuwid,
Pero yung matuwid na yon, hindi pala nararapat. Kuha niyo po, ang ibig sabihin. Oh. Gagaya ng kautusan ni Moises. Oh. Huwag mong lalagyan ng busal ang baka. Di ba? Para hindi ka pagbalingan. Kung meron siyang busal. Di ba? Hindi sa makasaway. Hindi sa makasuway. Di ba? Pakinggan po ninyo ang 9:9 ng unang Korinto. Ito po nakasulat. Sapagkat nasusulat sa kautusan ni Moises, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiik. Ang mga baka-baga ay iniingatan ng Diyos. Di ba? Yes. O sinasabi kayang tunay ito dahil sa atin? Oo. Dahil sa atin ito sinulat, sapagkat ang magsasaka ay dapat magsaka sa pag-asa at ang gumigiik ay sa pag-asa na makakabahagi. Oh, di ba? Halimbawa, gumigiik ka. Halimbawa, isa kang liderato ng pananampalataya, isang kapatiran, isa kang saserdote, namamahala ka, nangangasiwa ka, nangangasiwa ka, di ba? Oh. Ngayon, sa pangangasiwa mo, gumigiik ka dun eh. Ikaw ang nagpapalakad eh. Ngayon, dahil gumigiik ka doon, umaasa ka ng pag-asa sa mga ginigiik mo. Di ba? Doon ka umaasa ng pag-asa eh. Tumatanggap ka ng bayad. Di ba? Oh. Yung mga kakilala kong kapatid na pastor, umamin sila sa akin, hindi nila tinago sa akin eh. Ang totoo, Brad, nga na sabihin ko totoo sa'yo. Meron kami sweldo. Kung hindi kami suswelduhan, kapatid, paano yung mga pamilya namin? Di ba? Oh. Magkano pa sweldo ninyo? 9,000 naman. Di ba? O pwede na yon. 9,000. Isang buwan wala kang ginagawa, kundi basa ka na ng basa ng Biblia. Oh. Parang ginawa mo nga hanap buhay, ang pagbabasa mong Biblia at ang pangangaral mo sa maraming tao. Dahil doon ka kumukuha ng pagkain mo eh, sa mga membro. Di ba? Oh. Kautusan ni Moises yun. Nung dumating ang ating Panginoong Yesukristo, isugo ng Diyos Ama, yung kautusan ni Moises, bali wala na yon, wala nang bisa yun. Ang dapat sundan, ang kautusan ng ating Panginoong Yesukristo, hindi ang utos ni Moises. Di ba? Mawawala na yun eh. Sa 11, kung ipinaghasik namin kayo ng mga bagay na ayon sa Espiritu, malaking bagay baga ang aming aanihin, ang inyong mga bagay na ayon sa laman. Kung ang iba ay mayroon sa inyong matuwid, hindi baga, lalo pa kami, gayon may hindi namin ginamit ang matuwid na ito, kundi aming tinitiis ang lahat ng mga bagay upang wag kaming makahadlang sa Ebanghelyo ni Kristo. Oh. Sa iba matuwid, na kumukuha sila ng bahagi sa kanilang pinagpaguran. Pero anong sabi ni Apostol Pablo? Gayon pa man ang matuwid na yan ay hindi namin ginamit. Kapatid, isa ang espiritista. Ang katwiran ni Apostol Pablo, yun din ang ginamit ng ating mga kapatirang espiritista. Tinanggap nilang walang bayad, ipamudmud ninyong walang bayad. Di ba? Yan ang gawa ng ating kapatirang espiritista. Hindi tumatanggap ng bayad. Kahit sugtong kusing. Di ba? Meron pang tumatanggap. Kung meron pang tumatanggap, mag-isip po siya. Binabawal po ng Diyos yan eh. Hindi ba? Ako nga inaalok eh. Na manaral lang. Ipangarap ko lang ang salita ng Diyos. Bibigyan ako ng sweldo. Dahil alam ko ang salita ng Diyos. Kapatid, hindi ko pwedeng tanggapin. Para ko nang pinahamak ang aking kaluluwa. Di ba? Bakit ko tatanggapin? Malakas naman ang aking katawan. Bakit hindi ako maghanap buhay? Para hindi ako maging pabigat kanino man. Yun po ang sinasabi, yun po ang tinutumbok ng pananampalataya na huwag pabigat sa pananampalataya, kapatid. Huwag mong gagawin sandalan ng pananampalataya para hindi ka maging pabigat kanino man. Hindi, may sumusuporta naman sa akin eh. Kahit hindi ako magtrabaho, may nagbibigay naman sa akin, mayaman eh.
Umaasa na lang sa doon, kapatid. Kahit na may trabaho ka o wala, huwag kang aasa doon, kapatid. Maling-mali po yun. Bawal ng Diyos yun. Bawal po ng Diyos yun. Kaya, ang sabi ni Apostol Pablo, hindi namin ginamit ang katwiran na ito. Di ba? Sa 15, ngunit ako'y hindi gumamit ng anuman sa mga bagay na ito, at hindi ko sinusulat ang mga bagay na ito upang gawin ang gayon sa akin, sapagkat mabuti pa sa akin ang mamatay kaysa pawalang kabuluhan ni naman ang aking karangalan. O, di ba? Sabi ni Apostol Pablo, hindi niya tinanggap. Dahil alam ni Apostol Pablo, pag ginawa niya yon, masisira ang kanyang karangalan, kapatid. Di ba? Kung sa atin may tumatanggap, masisira po ang karangalan. Hindi lang pong karangalan ng kanyang sarili, kundi karangalan ng buong ating kapatirang espertista. Ay, mga espertista, may bayad pala eh. Di ba? Bawal po ng Diyos yun eh. Kaya, karamihan sa mga taong sumasampalataya, alam nila ang kautusan ng Diyos eh. Alam nila ang kautusan ng Diyos eh. Pero yung kautusan na yun, kahit alam po nila, hindi nila sinusunod. Gumagawa sila ng sariling kautusan, sariling batas sa kanyang sarili. Hindi ba? Hindi ka betong gumawa eh. Meron ka na ang kautusan na nandito eh, na dapat mong sundan eh. Ito ang dapat sundan, ito ang pinakapadron, ito ang pinakagiya. Pagkatapos, gagawa ka pa ng sarili mong batas, mali po yun, ayaw ng Diyos yun eh. Bakit? Ayaw ng Diyos yan eh. Oh. Mumunang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 8, ganito po ang nakasulat. Pakinggan po ninyo. Mumunang Timoteo 1:8. Datapwat, nalalaman natin na ang kautusan ay mabuti kung ginagamit ng tao sa matuwid. Di ba? O, alam natin, nalalaman natin na ang kautusan ay mabuti. Di ba? Kung ginagamit ng tao sa matuwid. Kung ginagamit mo sa matuwid, walang problema. Mabuti, matuwid. Pero may mga taong gumagamit sa matuwid na kautusan. Ang matuwid na kautusan, binabalugtot nila. Di ba? Binabalugtot ang matuwid na kautusan. Hindi ba ang kautusan ay banal at sakdal? Ngayon, kung susunod ka sa kautusan ng Diyos, magiging banal ka, magiging sakdal ka. Hindi ba? Pakinggan po ninyo, Roma 7:7. Ito po ang nakasulat. Sa Roma 7:7, sa Roma 7:7, ano nga ang ating sasabihin? Hindi 7. 7:12. Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Hindi ba? Kaya sabi ng kautusan, sabi ng kasulatan sa Roma 7:12, kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti. Kung susunod ka sa matuwid na batas, hindi ka mapapahamak. Hindi ba? Kaaya-aya sa Diyos eh. Ngayon, anong gagawin natin para maging kaaya-aya sa Diyos, maging kaaya-aya tayo sa Diyos? Di ba? Nung unang panahon, para maging kaaya-aya sa harapan ng Diyos, ang ginagawa nila, naghahandog ng mga hayop, ng mga sinusunog. Di ba? Kaya lang sa panahon po natin ngayon, ano magandang ihandog natin? Nakaaya-aya sa Diyos. Abang buhay tayo. Ihandog natin ang ating sarili, abang buhay tayo. Ihandog po natin ang ating sarili na walang kapintasan, na walang dungis. Nakahaya-haya sa harapan ng ating Panginoon. Pakinggan po ninyo, parang lumagpas na tayo sa oras. Apo, tingnan niyo po yung Roma 12:1. Ganito po ang nakasulat. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan
na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos na siya ninyong katampatang pagsamba, kapatid. Yun po ang pinakamahalaga. Ihandog po natin ang ating sarili bilang hain at kaaya-aya sa harapan ng Diyos na ito ang katampatang pagsamba natin sa Diyos. Di ba? Oh. Kaya, nagtataka yung mga ipang nasa labas ng kapatiran natin. Bakit daw meron tayong medium? Merong espiritong dumarating. Hindi sila naniniwala dun eh. Binabato po sa atin yan eh. Hindi ba? Binabato sa atin yan. Ang tanong nila, meron ka pang may papakita sa Biblia na nagmamanhik, manawag ang mga espiritu? Di pa manikla, sabi na ng espiritu. May nakasulat pa sa Biblia na nagmamanhik at manawag doon. Kaya naman natin patunayan yan, di ba? Ang anghel ng Diyos hindi nagkatawan ng tao eh. Noong unang panahon, nagmamanhik, manawag doon eh. Yun po ang panaginip, pero yung panaginip ni Jacob, totoo. Bago ako magtapos, basahin ko lang po sa inyo ang isang talata. Na po, para maiintindihan po natin. Sa Genesis 12, 12:28. Ay, 12. Sa 28:12. Genesis 28:12. At nanaginip at narito ang isang hagdan na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umaabot sa langit. At narito ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog doon. Di ba? Oh. Nagmamanhik manaog doon. Ito po yung panaginip ni Jacob. Di ba? Kaya yung mga anghel ng Diyos, tipa manikle. Tipa manikla sa langit eh. Oh. Di ba? Yung mga apostol, ganun din. Kaya yung mga ibang nangangaral, wala pang taong umakyat sa langit. Yung mga iba nangangaral, meron ng taong umakyat sa langit. Pero tingin ko, paniniwala ko, nababasa ko sa Biblia, imposibleng wala pang taong umakyat sa langit eh. Di ba? Imposibleng wala pang taong umakyat sa langit eh. Kasi nabasa ko sa Apokalipsis, pag sinabing Apokalipsis, yung nakasulat sa Apokalipsis, yun po yung mga bagay na nangyari, na naganap. Nasulat sa Apokalipsis eh. Hindi ba? Basahin ko po. Alam ko po, nakatunan yung tenga eh. Gusto nyo malaman po yan eh. Apokalipsis, Kapitulo 20, versikulo 4 hanggang 5. Di ba? Meron na pong nangyaring pagkabuhay maguli eh. 24. Ito ang nakasulat. At nakita ko ng mga luklukan at may mga nagsisiluklok sa mga ito. Sila'y pinagkalooban ng paghatol at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo. Dahil sa patotoo ni Jesus at dahil sa salita ng Diyos at ang mga hindi sumamba sa hayop o sa kanyang larawan man at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay at sila'y nangabuhay at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Di ba? 5. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon. Ito ang unang pagkabuhay maguli. Oh. Ibig sabihin, meron ng pagkabuhay maguli na una. Na sinasabi ng mga iba ngayon, wala pang pagkabuhay na maguli. Meron na po. Ang sinasabi niyang pagkabuhay na maguli na susunod, tayo po ngayon yon na mag-iintay sa sinasabi po ng salitang ito. Salamat po. Maya payabak, ngayon ng Orsete, sana po maging kabes na lang ang kiyakatamo. Maya payabak, kaya kaungan. Dakal po nga, dakal salamat, karening kabias na binya na po ning kaya katamong kapatad, kaya katamong. Ngayon po rin kaya katamong pisaw-saw, 3,153 la po.
At buri ko pong ibalita karing kaya katamong kapatid, opisyalis, kaya tiging Sibul Tagumpena ng Biye. Nung makanano po kita nga pagmitingan tamo po kita Domingo, lalo na po karening kaya katamong kapatid. Kempong Aldona ning Nobena, pong duty, nung minsan po ating pa po nung magsandu, ang pong makashort, ne po. Ang po pong keng Nobena, kailangan po rin ng opisyalis tamo po ren gabinetis sa Chulangan Babo, mitaw liyaman po ang pong dinatang. Nung minsan po kasi alalo ken Babo, ne po. Ingapi kayari po, den kay katang kapatid, opisyalis sa gabinetis, ken la pong Babo ng Novena po. Ang pong pulong, ne po. Kaya katam pamanyan ba nang minsan po at sula kayang lalam. At kalupa na po ning pamag-aral tamo, berikula naman pong i-announce dahil tutuking tagapagsalita. Kaya pong tutuking Domingo. Kapatid Michael David. Kapatid Abed Season at siya pa. Abed Season po, yung metong karen tagapagsalita mo naman. Betano rin po yung kaya katang kapatid Angel Tiria po yung kaya katang kapatid. Ken na pong tutukin Domingo rin maraming tampo kaya tutukin Domingo. At dahil pong salamat, ang gana po ka rin kaya katamong kapatid at yuking aliwang bansa. Kaya ng oras sa ini, makiyagumla pong makipag-aral. Dakal salamat king Diyos sa may kitikita na naman. Yung ibnos po.
salamat na po. Malagod, ake kami pa. Dakal pong salamat ang makananong. May natili kayong kapayapan, malayang gagalaw hanggang oras babon ningyat. Ginungin ng mayari kaming megaral karing burimo. Pementon milaring ikan tuntunan ng pong kautusan. Ginoo magbalit kamit pasyuli karing kaming balang ko buntuknangan. Diyos ko ingatan mo kayong pamanggalo. Ginoo rin na puring kaming malating sakayan bendesyonan mula. Misatyad kayang parang payapa karing kaming balang ko buntuknangan ni kayang mga kapatad. Banting upayang karingal do bukas Diyos ko makanyang kayang miyabe-yabe pasibayo gawa tupad karing burimo. Ginoo makanyan mo kayang bukluran kayang mapaling lugod. Bang kanita karingal do bukas Diyos ko makanyan kayang lalong migit makagawa. Ikasulong na ning kaming kasalpantayanan. Ginoo ningal doming milabas dinalan niyang mayan karing kaming biya pauli na ning kayang lugod. Diyos ko, iningal doming daratang may kamalayan, makanyang kayang pasibayong magsabing mayap kaya ka. Diyos ko, rin kayang pegaralan na reti, karing kaya kang amano. Karing kaya kang tuntunan, Diyos ko, makanyang lasanang may dapok, may tanam, karing kaya kang pusong pong panandam. Banting upayang makanyang kayang makagawa karing burimo. Hikpang banal, o rin ipuring kaya kaming pengaring makatagan pang mapilan. Diyos ko, anong makananong karingal do napon, memin tulad, tinupad karing burimo. Diyos ko, makanyan meng pepakit at binyitang kayang misteryoso ng Diyos. O rin ipuring kaya kaming pengari at yung kapanandaman ng gana kayang mikakapatad. Ginon Diyos sa iti yung karelang kubuntok na nganig pa. Makanyan mo pa pong pakabanabye. Makanyan mo nga pisan ketang lihim ginon Diyos, balo mini kay magkalog ka ni tina, no man narang masulit. Ikpang banali pa ni bala menangan puke kakaring kang mayupayang gamat. Suglungan mo pa rin karelang biyegin ng Diyos, banting upayang. Makanyanda nga gabayan, ay kasyulong naning kay kaming kasalpantayanan. Ginuwan timurin o reniring kay kaming kapatad, damanandaman kang punan Diyos ko, pakayapan mo nala. Makanyan mo no sanang, apisan ketang lihim ginon Diyos, makanyan mo ngan ibiegar kwerdo kay kaming anak mo. Diyos ko, banting upayang makanyang kayang lalong megit makapagtibet makagawa ka rin burimo. Ikpan, timurino, retaring kay kaming kapatad, ang gana rin kay kaming supling, ay tiyo kiring miyayaliw ang kakarnan. Diyos ko, ingatan mula, hilawot ming manandaman biglang kamatayan, nunay gano'n Diyos, tang kanwanan king karelang biyeng kay kang ipagkalob, banting upayang gano'n Diyos, karingaldo, bukas, makanyan lang maminto, at makanyan lang maging piyarsana ng kikayang kasalpan. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A. Naglalakbay ang aking isip, hanap ka ng iyong sinta. Nagmamahal, nayayanig sa lamig. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.